Hi! So, Nakikita mo? mag-unbox ako ng, siguro ito na yung earliest birthday / Christmas / New Year gift ni mother sa akin. Oh, by the way, may guest ako. Ay, nako, Diyos ko. Talagang Filipino, yes. Unboxing. Ta-da! Ta-da! Kasi mahilig akong mag-vlog. Mag-carry bells. Kaya, yan. Ay, yung patay kong koko. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy, baby. Baby! I'm so happy. Shalalala. It's so nice to be happy. Shalalala. Wala akong koko. Ochog, don't do it. What? Why? Tapakin ka dyan. Sabihin ni Bochog sa akin. Ito na ito, be happy. Shalalala. There you go. There you go. There you go. So, here's the ano to? Attachment grip. Parang ano to? Foregrip? Angle grip? Hindi. PUBG slime. Ano nga to? May half grip ba? Meron, di ba? Yan yung red. Ito, half grip lang siya. Ito yung as far as I can remember. Ganito lang. Para hindi masyadong shaky yung camera, less recoil. Okay, so ito yun. May grip na siyang kasama. This one. Okay. Ito yung strap, CyberShot, soft carrying case. Ito. So, may case na rin siyang kasama. Let's open it. Wow, fancy. Masyado akong natutuwa. Oh, look at that. And may strap. So, may strap na siya. Meron pa siya nito. Which is very, very, very nice. Look at this. Ano yan? Strap, tsaka bag. So, pwede mo siyang pag-anon. Leather? Yeah. So, dyan. And then, tan-tanaran! Camera! It's a mukbang. Okay, so this is the camera itself. So, it's a Sony DSC-RX100M3. Yes. Yes. Do you mind telling the viewers the specs of the camera? Oh, I don't know. Okay. Exactly. Specs niya, Exactly. sandali lang So, ito na lang. Tingnan nyo na lang yung specs. Kaya na bahala Kaya na bahala mong host ka sa akin kung magaling akong buyer. Okay. So, hindi pa siya, sa image lang siya 4K, pero yung video niya 1080p. But that's still good. No? Okay pa rin siya. May built-in Wi-Fi. Pwede siya sa Mac. Pwede siya sa, Windows. So, yun. Okay. Actually, wala pa naman din akong alam sa mga ganito-ganito. Pero, na-convince ako ni Kuya kanina. Okay. So, ang dapat na bibilhin ko yung Canon na G7 M3 something. Pero dahil, sabi ni Kuya, this is much cheaper and may extra siyang mga kasama na, yun nga, katulad ng strap, nung bag, at saka nung attachment grip.
At saka, meron din siya yung tinatawag na... Scope. Meron nga siyang scope. Yung Canon walang scope. Nakalimutan ko yung tawag. View, anong tawag nun? View something. Basta yun na Times yun. 3. Times 2. Times 2 lang ata siya. So, times 2. So, this is the camera. Pagpasensyahan nyo na ang aking kamay. Hindi, bago yung camera pala, sorry. Siyempre, here, the charger, cord. This is the battery, no charger. So, mamaya magbabasa tayo kasi hindi ko to, ay, hindi. Ito yung para dito, tsaka dito. Okay, gets ko na. Hindi siya power bank. Tanga-tanga. Ito yung battery. Tapos ito, extra to. I don't know, but we'll see. So, I think this is the battery. I think so. Yes. Extra battery or I don't know. We'll see. Dun, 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 dun. Oh! There you go, guys. So, yung camera niya, pwede mo, yung screen, pwede mo siyang flip na ganyan. So, habang nagbablog ka, ganyan, kitang-kita mo yung sarili mo, di ba? Ganda. Try natin. Actually, hindi ko pa siya. Hindi, I don't think na touch screen siya. Yung tawag niya. Ayun, viewfinder. Yung pala yun. So, ayan, may viewfinder siya. So, just in case na dahil sa sobrang sikat ng araw, hindi mo makita dito, ito, pwede mo ditong silipin. Nakaganyan ka. O, ganyan. May ganan to. Viewfinder. Wait. Okay. Open. Oh, yes. Hindi pala siya extra. Isa lang talaga yung battery niya. Wala naman nakalagay na please remove. Diba? Okay. Okay, there you go. Huwag yung tinanggal mo yung plastic, no? Matutunaw yun sa loob. No. I don't know. Wait. Tinakot na kita, pero magbasa-basa ka nga, babatukan kita eh. Yun na nga eh. Wala nga. Basahin mo. Yun nga Hindi yung... pa kita tinakot, hindi mo gagawin. Cause I don't know. Read kasi. Yeah, I know. Nauuhog na yung bebe ko, Diyos ko. Wala naman nakalagay na please remove. Wala naman pala eh. Tinakot lang kita eh. Susunod, magbasa-basa ka. Oh my God. It's so nice to be bully. So, alam niyo na kung sinong bully. Oh shit, naka-record nga pala. Okay. So, walang nakalagay please remove. Wala naman siyang... Wala naman pala eh. Hindi kasi nagbabas eh. Okay, docs. Siguro next time, maybe next year, I'm gonna buy an extra battery for this one. No. Yes, of course. Okay, so naset ko na yung time and date. So, yung SD card, ito. 32 gigabytes na yung binili ko. Yung. Tapos dito, pwede ko na siya agad kabitan ng tripod. You know, dyan. Pero gusto ko siyang bilhan ng cage para just in case. Yung cage, it will cost me 30 pounds. Plus the tripod, it will cost me another 30 pounds. So, all together. Charot. Sorry naman sa malaking chat. O diba guys, napaka-easy niya lang. Taligyan mo na siyang ganyan, oops. Kung magpupush ka, ito lang, dahil syempre. Power on. Ganyan. Napakaganda niya. Ang ganda niya. Oh, hindi siya mag-focus kasi nga screen siya. There you go. Yes, so guys, this is it. Unboxed. And kinabit ko na rin yung
grip niya para hindi na mahirap. So, kailangan ko na lang siyang bilhan ng cage ng tripod. Ang ganda niya, guys. Ang ganda-ganda niya. My newest baby.